sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Wait lang, may tumatawag dito na hindi ko kinaya. Welcome na natin siya. Hello, good evening. Hello? Hello, good evening sa'yo. Good evening. Pamilyar ka naman sa programa ko? Opo, familiar naman. Okay. So may share ka ba na rated SPG top secret mo? Yes, meron. Ay, nako. Excited na kaming malaman to. Anong pwede namang itawag sa'yo? Ako na lang Eric. Eric. Eric, sa umaga, sa gabi, ano ka? Hello? Eric, sa umaga, sa gabi, anong pangalan? Erica. Ilang taon ka na? 26. 26. Sang lupalop galing? Galing sa lupalop ng Quezon City. Okay, di na ako magpapaligoy-ligoy pa ha. Eric sa umaga, Erica sa gabi, 26 from Quezon City. Ano ang rated SPG top secret mo? Eto na nga. May nakahook up ako na taga-simbahan. Grabe. Dinasalan mo? Dinasalan ka? Nagdasalan kami. Grabe. Prayerful. Wait lang, paano? Bakit? Paano nangyari? Hello? Bakit? Paano nangyari? At ano namang role niya sa simbahan? Ayun. Kasi, merong isang hapon, masyadong malamig. So, nag-init yung katawan ko. Tapos, nag-open ako ng isang app. Tapos, syempre, scroll, ganyan. Tapos, merong isang nag-chat sa akin bigla. Sabi niya, hello. Syempre, sabi ko, hi. Tapos, dahil nga notorious yung app na yon para sa mga gawaing alam mo na, tinanong ko na agad. Sabi ko, G ka ba? Tapos sabi niya, G naman. Tapos nag-send ako ng picture. Kasi pasabog tayo, dapat nagsisend agad ng itsura. May filter, walang magkaalaman. filter? Ay, yung wala. At wala ring Walang saplot? Yes. Kasama Ganun. mukha? Oo, kasama mukha. Hindi ka natatakot na mag-send ng picture na kasama mukha tapos walang saplot? Hindi naman. Pag kumalat yun, at least, masarap ako doon. Ganon! Palaban! Okay. Pwede na. Oo, di ba? Oo. O tapos, yung sinend mo, anong reply niya? Tapos, ayun na nga, di nag-send ako. Tapos, napadalawang isip. Kasi G na siya eh. Tapos, sabi niya, parang ayaw niya daw tumuloy kasi kilala niya daw ako. Paano niya ka nakilala ikaw? Kasi, eto nga, dati kasi akong nagsasakristan sa kristan. Ganon! Tama sinabi. As someone na, nahihila sa simbahan dati, ganyan. Go, sa kristan. Ilang taon ka nun? Ano pa lang ako no, nagsimula akong magsakristan mga 11 years old. Tapos hanggang mga 16, 17 years old. Ayan. Pero nung sakristan 11 to 16 years old ka, alam mo na patungo ka na kay Erica. Oo. Actually, wala akong awakening. Parang paglabas ko sa nanay ko, nakakendeng na. Bakit nagsakristan ka? Hello, ano po ulit? Bakit ka nagsakristan? Bakit napasok ka sa simbahan? I mean, di ba normally yung mga nagsasakristan dun,
may parang merong notion to be a priest someday. Parang, 'di ba? Parang oo. Oo, kasi parang dun ako dinadala ng tita ko dati kasi nakatira ako sa tita ko. Parang naramdaman niya na ang pilantik ng mga kamay, ganon. So, tinry niya akong ituwid, pero tumuwad. Tiyan! Sinubukang ituwid pero tumuwad. Sinubukan ko naman, ganon. Pero, wala talaga. O, tapos? Ayun. Ayun nga. Kaya kami nagkakilala kasi nga pastor-pastor siya sa simbahan namin. Ganon. Actually, ayun na nga, sabi niya, parang magbaback out siya kasi nga daw kilala ko daw siya. Nagkakutob na ako kasi nung mga nasa simbahan pa ako, nakukutoban ko na rin siyang buddy. Ay, parehas sila. Totoo? Oo. Tas, wait, sige, mamaya na yung big reveal. Okay, may big reveal. Sige, nagre-ready na kami dito. Oo, akala mo yun na yun, meron pa. Wait lang, natuloy o hindi? Natuloy siya kasi sabi ko sa kanya, okay lang, kasi ang worry niya, yun nga, parang nagkakilala kami, bagets-bagets pa ako, ganyan. In-assure ko naman siya na sabi ko, okay lang yun, matagal na yun. Matagal ng panahon yun. Iba na ang panahon ngayon. Ganon ang atake. Talagang kinumbinsi mo pa siya. Oo. Alam mo, Mama Rakitera. Ano na? Nga medyo may ako nun. Nagdadalawang isip din kasi eto na nga ang twist. Ano? Pamilyado siya. Pamilyadong tao? Yes. Meron siyang mga Junakis. Ganun. Pero anong itsura Grabe. niya? Like, medyo malambot ba yung itsura niya o lalaking-lalaki yung datingan? Sino kamukhang artista? Lalaking-lalaki siya, ma. As in, isipin mo, matangkad, balbasarado, ganon. Di nakiliti ka nung lumapit sa'yo yung balbas. Oo, ma. Grabe. Kakaibang kiliti. Pasabog. Okay. Saan ka nagkita? Dito sa bahay namin. Ay, grabe. Sa bahay niyo talaga? Wala ka talagang takot? Totoo. Ma, grabe ang grabe ang pagkatapang ng bading noon. Kasi, talagang kakaibang init ng gay nung araw na yun. Kasi, dito sa bahay, ganyan. Walang tao dyan sa inyo? Ito nga, ma, may tao, yung kapatid ko, pero tulog. Mhm. Ganun ang atake. Pero condo naman kasi to, so may 2 kwarto. So ayun, pinaakit ko siya. Tapos doon kami sa kabilang kwarto. Pero ano-ano lang, hush-hush lang. Ganun. Nakaya nyo nang walang bulungan? Ganun? Walang salitaan? Body language lang, nguso-nguso. Ganyan. Nguso-nguso lang? So, Oo. kumusta naman yung experience mo na meron kang napagdasal na isang pastor na dating sakristan? Anong relihiyon to? Diba? Diba pastor na siya Ayun. ngayon? Or ano ba siya? Anong tawag doon? Nagle-lay minister ba siya? Ano bang tamang term doon? Lay minister siya ngayon. Tapos may pamilya siya. Opo. Actually, ma, maraming ganon na parang ang term ay down low. Ganon. Mga Ano ibig sabihin low-key nun? lang. Down low? Ganon. Low-key Oo. siya na hindi straight, ganon? Oo, ma. Ganon. Mga discreet. Ganyan. Oh, masarap. Oo, ma. Laki. Grabe. Worth it ang kaba. Umabot sa esophagus, ganon? Ano po, umabot saan? Esophagus? Ay, hindi lang. Grabe. Saan?
Sinagad hanggang saan umabot. Ano daw up to? Ay, alam nyo na yan, yung may kulay dilaw na mascara. Ganon. Ano yun? Kaloka. Letter B na ba Grinder. Grinder. Oo, ma. Ayun. Yellow mask pa more. Oo. Anyway, palagi mo ba mauulit pa yung nangyari sa inyo? Ay, grabe. Thank you for asking kasi naulit siya ulit, ma. Seryoso? Opo. Actually, ano nga eh. Feel ko kaya ako kinakarma ngayon dahil dito. Pero pangalawang ulit pa lang yan. O maraming Opo. beses na? Pangalawa pa lang at di na kami umulit. Kasi may pangalawa super risky. Bakit? Kasi nag-Airbnb silang family tapos padating pa lang yung pamilya niya, ako ang naunang pumunta at siya. Ganun ang eksena. So dapat mabilisan lang. Oo, ma. At saka syempre yung ganun, may takot din naman ng baklang to, no? Grabe. Kakaiba na yun kung magpapahuli pa ako sa di ba? Oo, hindi. Kung sakali mo nagrenta ka ng Airbnb, ikaw yung caretaker ng Airbnb. Oo. Pag nadatnan ka, diba? Ito na po, inayos na po namin yung ganun. Diba? De, charot lang, with Daron. Ano? Ay, ayun. So, Sa mga tagapakinig po ni Rakitera, hindi po tayo nagko-consent sa cheating, ha? Ay, oo naman. Siyempre, sabihin ko talaga sa'yo na sure ka na ba siya dyan sa mga naging desisyon mo sa buhay mo? Tatanungin talaga kita. Ano bang realization mo ngayon? Meron ka bang steps na ginagawa para hindi mo nabalikan ang mga ginawa mong alam mo namang hindi tama? Oo, hindi talaga. Kasi parang after nga nun, parang ilang buwan akong tumigil. Kasi syempre napaisip din ako na, oh my God, eto ba ang gusto kong tahaking landas? Pero ayun, parang mga nakailang ligo ako after. Ganyan. Taray, kala mo Ganun. naman, nadumihan. Oo. Anyway, thank you so much, Eric, sa umaga. Gabi. Erica sa Erica. gabi. Yes. Salamat sa iyong pagtawag at naway makahanap ka ng mapagdadasalan mo na walang sabit. Yes. Pero- Dito tayo sa holy. Pero merong wet. Charot, Charot. Anyway, thank you so much, Erica from Quezon City. Mabuhay ka hanggat gusto mo at ipagdadasal ka namin na bigyan ka ng Panginoon ng tamang pag-iisip sa pagdadesisyon kung ano ang makakaganda at makakabuti sa iyong sarili. Yan. Thank you po. Thank you so much. Good night and Thank you so much goodbye. po. Good night. Kinaya mo ba yung kabisyo? Pinasok ka ng tita mo sa simbahan para sana'y ikay tumuwid. Pero ang nangyari, ikay tumuwad. Charot, Darot. Pero hindi tayo encourager and tolerator ng mga cheating, ha. Kumbaga, as much as possible, kung kaya nyo naman po magdesisyon ng tama, then dun na kayo sa tama kasi mas hindi ka mababother kapag tama yung mga nagiging desisyon mo at ginagawa mo sa buhay. Wala kayong tipong maging regrets, pagsisisi sa buhay, tsaka iwas kaso yan, no? Pag ikaw nahuli ka ng misis, kakasuhan ka pa ng adultery. At malamang sa malamang, pwede ka pang, alam mo yun, 5,000 ka lang, gano'n. Di ba may gano'n? Yung tipong, alamin lang yung pangalan mo, matyagan, mamantyagan? Titiktikan, ayan. Tapos, bembang ka na. Diba? So, medyo matakot din tayo sa mga ginagawa natin na alam nating makasasama hindi lang sa atin, kundi sa pamilya ng ibang tao. And it's okay naman to have fun, especially kapag single ka naman. At yung kinababaliwan mo naman ay single din, diba? Yun yung mga masasarap ayusin, respakan, dasalan, ganun. Yung walang sabit.
pero may lawit. Charot, pinarot. Oh, I mean, may lumawit na pera sa bulsa kasi syempre para hindi naman ikaw lang yung gagastos, 'di ba? Sayang naman yung pera kung ikaw lahat. Anyway, thank you so much for listening and tuning in sa ating programa ngayong gabi. Bukas magsama-sama tayo for Love Radio Academy Retro Love Jam. At syempre, bukas Sabado, meron tayong new schedule ng weekend eh. So 6 to 9 si Uncle Dagol. 9 to 12 ang pinaka-fresh na provinciana na si Robin Shena ang mag-host ng programang LRT 10. Yes, top 10 po countdown ng Love Radio. 9 to 12 noon. And then 12 to 3 Conyo Bicolano, 3 to 6 Love Radio Academy with DJ Rakitera. And of course, Love Jam. Yung mga tugtugang ang sarap-sarap balik-balikan. Yan po ay inyong abangan bukas. At syempre kabisyo, naghahanap pa rin kami ng DJ, bagong DJ dito sa Love Radio na lalaki. Lalaki po ha, hanap po kami lalaki, pogi, macho, fresh, hindi nabubulok, may saltek, makapal mukha. In short, hindi po nabubulok. Sariwang-sariwa, pwedeng maging baby as in sugar baby. Charot with Harot. At tuloy-tuloy lang kami sa pamimigay ng mga papremyo dito sa Love Radio. So tune in lang kayo dahil 50 years na tayo kabisyo. At nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Rakitera at ikay nakatutok dito sa stasyong minamahal mo sa loob ng 50 taon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rated SPG Top Secrets.